Sa sana lang makita nimo ang view po diri sa Honolulu, Hawaii. Padulong sa dagat mga bistak, subscriber, ang follower, kasama ko si John, magjamin-jamin ta. Domingo karon diri. Padulong mi sa dagat. Bagsak pa lang sa buhay na hanggang na ikaw lang. Di numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Daing ng tao hindi pinapansin, nililipad ang hangin. Kahit sa araw-araw hindi mo naman paano magkakasahin. Lalong yumayaman kapag mayaman, lalong naghihirap kapag mahirap. Di ba alam ang sasabihin? Ikaw ay aalis at hindi nagpaalam. Nais kong malaman mo na ako'y nagtatampo. Kung nalimutan mo ang pasalubong ko. Shout out sa Tacloban, sa Cebu, sa Davao, Davao del Norte, Davao del Sur, sa buong Pilipinas. Salamat sa iyong pagtanaw. Ito, labing tuwa ng matuwa. Joke na sa ang kamay nila. Dili ta mosulod sa nga park kay makita niyo ang view dito sa ang background sa likod na makita naman ang side sa Aloha Tower. Makita na itong barko diri. May barko diri. Sana'y buksan mo yung Alright. ang ibigay. Ito'y awit na inaalay sa'yo. Sana'y maibigan mo. Tingin mo ang himig. Tingin mo ang himig, aalitin sa'yo habang may munting. Oh, makita niyo yung view diri kini ang barko, Royal Princess. Ang biyahe ni Inter Island na siya, within Inter Island in Hawaii. 1 week na siya kabiyahe diri tuyok man diri sa island. Maui, Kauai, Big Island. Ay manawag sa amin ni John kay para may pagkakuan naman. Kanta. Okay, let's go. Yan ha. Yeah, break. Break. Hmm.
Naumi dire. Oh, close na dia. Kita itong sakas. Kita na itong view diri sa Sinalan. Makita nimo ang view po diha sa dire, gwapong view dire. Kita na itong sa pinakadako na barko dire sa Honolulu, Hawaii. Dire ang ganyan lugaran pwede may mamukaan dire, madarakag. Pwede ka mag-barbecue dire. Pwede ka mag-jamming-jamming dire. Ganyan nga lugar. Ano yung pili na akong lugar na kita nyo. Nakita niyo din sa among background dire, natin ang barko nga Princess Cruises, Royal Princess Cruises. Ang biyahe ini within Inter-Island na siya. Within Hawaii lang siya nga biyahe. Pero ako kayo nga barko. Continue mga bisdak. Kahit ang araw mapundiman, kung ang liwanag ay ang buwan, Merry Christmas kahit masundot sa mga bisdak o subscriber followers. basta kung lalabo sa'yo, kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang bumog ko, kahit makakagat ako ng aso, basta wag mo lang saktan ako. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko wag nang pabuti. Kahit may gagawin, kay uunahin. Kahit matraffic tayo sa EDSA, kung ikaw naman kasama, kahit mawalan pa ng treno, basta kung ka na mag-break tayo. Na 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 na. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako iyo. At kung hiling ka rin, sa Pasko wag nang paabuti. Kahit may gagawin, kay uunahin. Maraming salamat mga bisdak, subscriber, mga followers. Jamming-jamming lang ta. Bawa sa Kalaay Pamaol.